bisong sino na namin tampitak na eh. Tagoy na natampitak ito upang lo sa adam tampitak ito ano tampitak. Nang mapanabit ka suami. Hallelujah. Tunin. Ito ba aningin ko na nung kanapit. Sabi mapimay yung pero tunin ito ba tupan ng aningin. Nalutumapot na dinga. Tupan na lang hanggang sa dingi. Nahaksan natin tupan hanggang sa dingi. Nanuntang natin ito ba natin kinungkilamdan sa dingi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ito pa sa iso ng tongkod. Ito pa sa iso ng tongkod. Sa may pinta. Kung ano yung hinolohite. Isulas ka sa may pitang nuwag di kawa. Nanunta na tampil ito pa nung kilamdang sa dingi. Ang payon. Ito pa po at humihog dingi ha. Nabasa na natin amayang payon. Ipasupya na natin amayang payon. Taday daw na ulat amayang payon. Ito pa nanunta na ang dingi. Hallelujah. Amayang payon. Kakamot amayang payon. Ito pa ng dingi. Hallelujah. Praise the Lord. Ito pa mayayin. Ito pa singlang dito sinami. Nakikuyin na ito pa sa ipon. Ito pa nakikuyin na ito pa muli. Praise the Lord. Isya magkasama. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Isya ito pa Yesu na ito pang COVID. Ito pa lalong simhelo. Lalong simhelo. Praise the Lord. Isya magkasama. Ito pa ito pa nanutang ng logi. Ipasak loading hiyang. Ito pa ba? Ito pa nang ituahi. Ito pa nang ituahi. Inutang na sawi. Kita ka nang ito at pagkakin. Sawi. Bintak ng tingin yung malawihan. Nanamsong ng tayo hiti. Huwag kang kainamhin ng hiti yung malawihan. Hallelujah. Amayang pa yun. Amayang pa sumlayon. Amayang pa sumlayon. Amayang pa sumlayon. Praise the Lord. Isya magkasama. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ipalito mo. Basta nung hilinga sa lahat. Ipalito mo. Hallelujah. Amayang pa yun. Oo nga. Amayang pa yun. Hallelujah. Amayang pa yun. Amayang pa yun. Ito mananutang ng mga. Praise the Lord. Tunin. Happy na itong putin. Kunin. Tunin ng tao manunod. Ito mananutang ng mga. Ito ba may pasyan niya? May hindi pa nagpasyan. Nahasag na kaya kang tuwal ka gerin. Abiyan sa kau minit yung hindama nga din. At ang lumin ang hindama nga din. Praise the Lord. Isa magkasin. Oh, hallelujah. Isa magkasin. Oh, hallelujah. Isa magkasin. Oh, hallelujah. Isa magkasin. Oh, hallelujah. Isa magkasin. Glory of Him. Hallelujah. Praise the Lord. Binagpegyan naman ba makiyong kayong tumpang. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Siya makapagay siya niligas ito. Oh, hallelujah. Tumpang kayong hallelujah. Sabagay siya niligas Matalukang namin kung at napailam rin at siya at ibang ang dito pagkagsatan. Nung kapito pa nanutang na log, pinito pa kakanulog nanutang na log, ito pa nanutang na log, pinilungkot, ito pa nanutang na log. Oh, nanutang na log pa ng log, nasa patupag. Praise the Lord! Ay siya pa sa nilin, lalalalalalala, siya pa sa nilin sa magkasama. Oh, hallelujah, ito pa nanutang na log. Jadi kami lupa mengimak dari Lu na mungkin itu
Tuhan itu Tuhan produk penampilan yang dia ngatur. Minta pindah lagi katakan. Haleluya, Yesus bisa. Oh, haleluya. Tungai dulu itu pada tanam logi. Itu pada itu semua lagi tak sama rumah sini. Kita may sunang tungkol. Kita yung nagtunang tungkol sa pinilungan. Falhong sakay malo. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah.